Maraming nakakabilib na paraan ng paggamit ng lobo, lalo na itong huli. Isa, ilagay ang lobo sa gripo at putulin ang buntot nito. Sa ganitong paraan, madidirekta mo ang tubig saan mo man gustong espray. Mas pinapadali nito ang paglilinis ng lababo sa bahay. Dalawa, putulin ang itaas na bahagi ng lobo, ilagay ito sa tissue box, at lagyan ng tape. Punuin ito ng makukulay na papel upang makagawa ng confetti fireworks. Isang magandang paraan para pasayahin ang iyong nobya. Tatlo, ilagay ang tissue sa malaking lobo, tap on ito at hayaang lumabas ang hangin kasabay nito. Sa ganitong paraan, hindi masasaktan ang iyong paa habang naglalakad sa tabi ng ilog. Apat, gupitin ang ilalim ng isang paper cup at gawing fringes. Ipasok ang lobo sa paper cup, palubuan ito, at hawakan ang bunganga ng lobo gamit ang iyong mga daliri. Handa na ang iyong hot air balloon para lumipad. 5. Madalas itapon ng mga bata ang takip ng unfinished macaroni jars. Pindutin ang napalobong lobo, waterproof at moistureproof ito. 6. Madaling nadudumihan ang mga puting sapatos kapag maulan. Ibalot lang ang mga lobo sa sapatos mo. Gusto mo ba ang waterproof na shoe covers? Hindi mo na kailangang mag-alala sa nadudumihang puting sapatos sa araw ng ulan. 7. Gupitin ang bote ng inumin sa pantay na strips. Ipasok ang lobo sa loob at palubuan ito. Itali ang lobo sa itaas, batasin ang takip ng bote, ipasok ang pulang sinulid dito, at isara ang takip. Palamutihan ang ilalim, at tapos na ang magandang DIY lantern. Walo, pindutin ang isang lumang CD sa lobo, putulin ang itaas, at idikit ang isang stick ng ice cream. Handa na ang isang madaling gamitin na ping pong paddle. Siyam, punuin ng pandikit ang lobo at itali. Handa na ang isang kapaki-pakinabang na sink drain plug. Subukan mo. Sundan ako para sa iba pang tips.